COVID-19 sa ating bansa, maaari po tayong magtungo sa live COVID-19 case tracker ng 8 sa ating Kaso mga ng COVID-19 sa bansa nasa 2,311 na. Bilang ng patay, 76 at gumaling 50. Ang magandang balita namin po sa inyong lahat ay ang pagdating kagabi ng first batch ng 1 milyong personal protective equipments or PPEs. 1 milyong personal protective equipment na nakakalaga ng higit 1 bilyong piso dumating na sa bansa. 5,000 to 8,000 pesos na cash aid ng gobyerno hindi pa agad matatanggap ng mga kwalipikadong benepisaryo. Ilang nagnanais makakuha ng ayuda dumagsa sa mga barangay hall. Mayaman challenge ni Pangulong Duterte para tulungan ang mga nangangailangan ngayong may COVID-19 crisis. Tinugon ng isang negosyante sa Rizal. We are slowly moving in the right direction, but we need to speed up and we need to do much more if we want to defeat the virus and if we want to support the people in need. Sa balitang abroad, coronavirus, isa sa pinakamalubhang krisis sa buong mundo na maihalin tulad noong World War II ayon kay UN Secretary General Antonio Guterres. Alamin ang kahalagahan ng ginagawang disinfection para makaiwas sa COVID-19. Lang ng pamilya, bro, kung kaso. Gayun din ang quality time ng mga magpapamilya dahil sa umiiral na enhanced community quarantine. Magandang gabi Pilipinas, tayo po'y sabayan na napapakinggan sa DCEC Radyo Agila 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Sa detalye ng ating mga balita. May 50 katao na sa bansa ang gumaling sa COVID-19. Ito ang ipinabatid ngayon ng Department of Health o DOH. Bagamat nasa 2,311 ang bilang ng mga naitalang kaso ng coronavirus disease dahil sa 227 na mga bagong kaso. Ang death toll naman ay nasa 96. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Umakyat na sa 2,311 ang bilang ng mga naitalang kaso ng coronavirus disease 2019 sa bansa. Ito'y matapos na magkapagtala pa ang Department of Health ng 227 mga bagong kaso ng virus sa nakalipas na 24 oras. Kasabay nito inanunsyo ng DOH na may 8 pang nasawi dahil sa COVID-19. Dahil dito, aabot na ngayon sa 76 ang bilang ng mga nasawi dahil sa virus. Ang mga bagong pasyenteng nasawi dahil sa COVID-19 ay mula sa San Juan City, Cebu City, Mandaluyong City, Maynila, Parañaque City, Pasig City, Makati City at Quezon City. Ang 8 ito ay walang travel history sa mga bansang apektado ng COVID-19. Lahat sila ay pawang senior citizens at ang pinakamatanda sa kanila nasa 84 anyos ang edad. May dadagdag namang isang bilang ng nagka-recover mula sa virus. Ito ay ang 59 anyos na lalaki mula sa Taguig City. Ang pasyente wala ring travel history at nakumpirmang positibo sa virus noong Marso 16. Dahil dito umabot na ngayon sa 50 ang bilang ng mga nagka-recover mula sa COVID-19 dito sa Pilipinas. Samantala dahil Abril 1 ngayon at April Fool's Day, may paalala ang Department of Health sa publiko. April 1, it is April Fool's Day. So, additional po na babala, huwag po kayong magkakalat ng maling impormasyon dahil maari pong paniwalaan at magkaroon tayo ng mas masamang epekto dito sa ating mga kababayan ukol dito sa sitwasyon na meron tayo ngayon. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. 11 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Quezon City. Ayon sa Quezon City Health Department, as of March 31, 2020,
151 na ang bilang ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Mula sa kabuang bilang, 11 ang gumaling habang 27 ang namatay. Araw-araw namang nagsasagawa ang Quezon City Government ng decontamination operation sa mga barangay. Sa pangunguna ito ng Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Council at ng Quezon City Fire District Team, regular din na dinidisinfect ang loob at labas ng mga ospital sa lungsod para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Dagdag pa ng QC Government, bago pa man suspindihin ang klase ng mga mag-aaral, ay nagsimula ng mag-disinfect ng mga eskwelahan at paaralan sa lungsod. Habang patuloy rin ang pagre-repack at pamamahagi ng food packs sa mga barangay. Ayon sa QC Government, inuuna ng lungsod na mapagsilbihan at matugunan ang mga pinaka-nangangailangang mamayan at mga pamilyang pinakamahirap base sa datos mula sa mga barangay. Samantala, inilunsad naman ang mobile fresh market sa Barangay Mariana at Barangay Greater Lagro para makapaghatid ng sariwang gulay sa murang halaga. Sa tampok pa rin balita, dumating kaninang umaga sa bansa ang mga Filipino na crew na mga na-stranded na cruise ship sa US dahil sa coronavirus disease pandemic. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, ang 881 Pinoy ay mga crew ng Norwegian cruise ships na Dawn at Encore maging ng MV Magica at MV Pabalosa. Ang mga na-repatriate na Filipino crew ay isa sa ilalim sa 14 na araw na quarantine sa pasilidad na imomonitor naman ang mga tauhan ng Bureau of Quarantine. Samantala, kabuang 368 Pilipino sa ibang bansa ang infected ng COVID-19. Ayon sa DFA, mula sa kabuong bilang, 117 ang gumaling at na-discharge na, habang 242 pa ang kasalukuyang ginagamot. Ang bilang naman anila ng nasawi ay nasa 9. 6 ang naitala mula sa Europe at tig-isa sa Asia-Pacific region, Middle East at Amerika. Samantala, isang Pinoy na lamang nalulan ng Diamond Princess Cruise Ship ang nananatiling nakakonfine sa ospital dahil sa COVID-19. Ayon kay Philippine Ambassador to Japan Jose Laurel V, naghihintay na lamang ng clearance ang naturang Pinoy bago pauwiin upang makasiguro na hindi ito makakahawa. Hindi naman binanggit ni Laurel kung ilang Pinoy crew members pa ng barko ang nananatili sa Japan. Kung narito, nasa 400 Pinoy crew members ang naka-onboard sa Diamond Princess nang ito ay isa ilalim sa quarantine dahil sa COVID-19 outbreak. Sa kasalukuyan ay minomonitor naman ng mga otoridad ang 2 suspected COVID-19 case sa mga Pinoy na nasa Japan, partikular sa Osaka at Nagoya. Bibili ng karagdagang 1,500 units ng ventilators ang Department of Health para magamit ng mga COVID-19 patients sa buong bansa. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, sinimula na ng Department of Budget and Management ang proseso sa pagbili. Nilinaw ni Berhere na daraan sa normal bidding process ang pagbili ng mga ventilators. Ang ventilator ay isang makina na ginagamit para tumulong na makahinga ng maayos ang pasyente. Sa ngayon ay mayroong halos 1,300 ventilators sa buong bansa. Kung narito, bumili ang DOH ng 1 milyong kompletong set ng personal protective equipment suit para magamit ng mga health workers at iba pang frontliners kontra COVID-19. Sa pinakahuling announcement ni Health Secretary Francisco Duque, ang unang batch ng PPE ay dumating na sa bansa kagabi. Samantala, forced quarantine sa mga person under investigation at person under monitoring posibleng ipatupad na ng gobyerno dahil sa patuloy na pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Si Vic Sumintak sa detalye. Pinag-iisipan na ng gobyerno ang pagpapatupad ng forced quarantine sa mga tinuturing na persons under investigation o PUI at persons under monitoring o PUM. Ito ang inihayag ni Presidential Advisor on the Peace Process at National Action Plan on COVID-19 Chief Implementor Secretary Carlito Galvez. Sinabi ni Secretary Galvez na kailangan nang ipatupad ang estratehiyang isolate, contain at eliminate the virus
sa pamagitan ng pagpapatupad ng forced quarantine sa mga persons under investigation o PUI at persons under monitoring o PUM kung patuloy na dadami ang bilang ng mga magpupositibo sa COVID-19 sa bansa. Ayon kay Galvez, inuobliga ang lahat ng mga local government units na i-identify ang mga gagawing isolation facilities sa kanilang nasasakupan sa loob ng 10 araw. Inihayag ni Galvez na inihahanda na rin ang mga government facilities sa Metro Manila bilang isolation area tulad ng CCP, PICC at Rizal Coliseum. Niliwanag ni Galvez, kung hindi maghihigpit ang gobyerno sa quarantine procedure, hindi makukontrol ang pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. 5,000 to 8,000 pesos na cash aid ng gobyerno hindi pa agad matatanggap ng mga kwalipikadong benepisyaryo. Si Eden Santos sa detalye. Nagsisimula ng magtungo sa barangay hall ang ilang residente ng Barangay Kulyat sa Quezon City. Ito ay upang mag-apply para sa 5,000 hanggang 8,000 cash aid na inanunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Barangay Captain Vic Bernardo, problemado sila dahil akala ng kanilang mga kabarangay ay agad na makukuha ang nasabing halaga. Ng isang napakalaking nagiging problema sa amin sa barangay. Siyempre, nung sinabi ng presidente natin yan, sa barangay, sila ang magbibigay. So, ang dating doon sa mga taon, antimano na sa barangay na. Pero hindi nila alam, ang proseso niyan, ang role lang ng barangay dyan is kumuha ng mga taong qualified at sasalain naman ng dole yon. So, yun. Ang laking problema talaga sa ibang hindi o ayaw lang umunawa. Anya, pinapayuhan nila ang mga residente na manatili sa kanilang bahay dahil ang mga nakatalagang procleader ang kukuha ng kanilang mga pangalan. Ang Barangay Kulyat ay may 25,000 families bukod pa sa mga nagrerenta. Kung hindi mo talaga kukontrolin, magpupuntahan lahat dito ang tao. Let's say, kahit form pa lang, sigurado magpupunta. Alam naman natin yung pinaiiral natin na social distancing, di ba? Pero kami naman dito, hanggat maaari, meron kaming sistema, no? May mga purok leader kami na nagbabahay-bahay. Siya yung kumukuha ng pangalan para ma-avoid yung pila. And then, meron din kami nga kung sa online, na meron kami, pwede ka rin doon magpalista at inaano namin yun. Isinasama rin, gano'n. Tuloy-tuloy naman ang pagre-repack ng relief goods ng mga staff ng barangay para muling ipamahagi sa mga residente. As far as yung relief operation naman namin, kasi yung galing sa barangay, no, meron na kaming halos complete na namin yung buong Kulyat, yung buong barangay, except doon sa mga gated subdivision na nanghihingi rin, yung mga condominium na nanghihingi rin. So, ganun talaga, although complete na, pero meron pa rin mga ilan-ilan na minsan nalaktawan, hindi na talagang na lang hindi talaga mape-perfect, no? And then yung galing naman kay Mayor, we already covered the whole Luzon. That is more than almost 7,000 families or 6,000 families. Nabigyan na namin lahat yon. Samantala, pinapayagan ng barangay ang ilang nagtitinda ng gulay, isda at mga prutas na magtinda basta sundin ang social distancing. Pabor umano ito sa mga residente dahil hindi nila kailangan makipagsiksikan sa palengke. Di ba kasing munisipyo, katulad ng ibang mayor, hinihigpitan po yung mga delivery ng palengke. Kaya kunti lang nakakalusot. Kaya tumataas yung mga iba ditong gulay dahil doon kulang sa suporta po ng galing ibang lugar. Gigi, mura ngayon ang galunggong. Magkano ang galunggong ngayon? May 140 yung lalaki. May 100 yung babae. Ay, yung tuna? 240 po, tuna. 240. Ayun. Pero saan yung hinahango to? Sa nabutas po. Vitamin C po yan, ma'am eh. Kailangan ng tao. Kesa kalamansi, ito substitute nila pag ganito. Mahal ang presyo ngayon ng mga prutas. Kalamansi, mahal. Mataas ngayon kesa dyan. 50 pesos, makakakain na sila. Oh, may bagong pa. May bagong na po. Ito, Mas maganda po ito kasi hindi na tayo pupunta ng palengke at na masisiguro yung social distancing talaga.
Kaysa naman pupunta sa palengke, minsan may pila pa at marami ding namimili. Kaya dito, iwas din. Mas maganda na rin ito. Mas maigi kasi kesa sa, mas maraming tao, it's better. Kasi pumunta ng palengke. Yeah. Pero kumusta naman po yung presyo? Ay, wala akong mano eh. Kung anong available, that's it. I cannot choose anymore. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Abangan, PNP Chief Gamboa at San Juan Mayor Zamora nagnegatibo sa COVID-19. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. This digital forum is also ABC's response to adapt to the work-from-home initiatives of businesses to avoid the spread of the virus, as we also took advantage of the technology to stay in touch with everyone. The best way to move forward is to broaden your horizons. Continue supplying their workforce with the right technology and their business with the right technology, even with the situation now. It's a good time to really search and canvas for the right brand. The best time to buy real estate is when the prices are down. The Filipinos are a beautiful race. You guys are incredible people, and you already get a lot of the principles around relationship and behavior. Everybody can participate and can start their online business now. Don't be afraid to try new things. We are here to assist you and also to call the attention and also na makipagtulungan din sa mga government offices. Eagle Broadcasting Corporation and Globe My Business present Open for Business Forum. This digital public forum is sponsored by EC Franchise, Multisys Technologies Corporation, and Lobian Realty Group. Tututukan ng Presidential Anti-Corruption Commission ang ipinatutupad na subsidy program lalo na sa labis na naapektuhan ng quarantine dahil sa COVID-19. Inatasan na rin ng PACC ang lahat ng mga tauhan na i-monitor ang galaw ng mga departamento ng gobyerno para walang mangyayaring anomalya. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Binalaan ng Presidential Anti-Corruption Commission ang mga opisyal ng iba't ibang sangay ng pamahalaan na mahigpit nilang babantayan ang implementasyon ng mga subsidy program ng pamahalaan. Ayon kay PACC Commissioner Greco Belgica, titiyakin nila na lahat ng ipinangakong tulong ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga Filipino, lalo na sa mga may hirap, ay makakarating sa kanila. Ang pinakoncern po natin ay yung ma-deliver yung mga ipinangako po ng Pangulo sa kanya pong pag-address sa bansa noong nakaraang araw po, na ito po ay pag sinabi niya 5,000, 8,000, pag sinabi niya 5 kilong bigas o anuman po yan,
may makarating po talaga sa taong nangangailangan. At para masigurong walang mangyayaring anomalya sa implementasyon ng mga programa, inatasan na ng PACC ang lahat ng kanilang mga tauhan na i-monitor ang galaw ng mga departamento ng gobyerno. Ang PACC has activated and issued a resolution na sa lahat po ng mga tauhan namin at sa lahat po ng mga deputized agents po namin ay mag-monitor ng patakbo ng mga departamento at mag-report po sa amin kung merong mga anomalya. At the same time, we have been organizing po ang mga private sectors. We are on the messenger almost 24 hours a day and Viber for mga reports na manggagaling direkta mismo sa tao na naapektuhan ng implementation. 200 bilyong piso ang inilaan ng pamahalaan para matulungan ang mga may hirap na pamilya na naapektuhan ng umiiral na enhanced community quarantine dahil sa coronavirus disease 2019. Kabilang rin sa mga dapat makinabang sa programang ito ayon sa Pangulo ay maging mga mangingisda at magsasaka. Sa ilalim ng Republic Act 11469 o ang Bayanihan to Heal as One Act, ang mga may hirap na pamilya ay tatanggap ng 5 hanggang 8,000 pisong financial assistance mula sa pamahalaan. Ang concern po rito ay makarating ng buong-buo ang mga packages po na ito. And if this doesn't reach them and we will have a report, we will make our recommendations to the President. Apila ng PACC sa mga opisyal at kawani ng pamahalaan, tiyaking maibibigay ng tama at wag nang pahirapan ang mga ito para lang makuha ang tulong ng gobyerno para sa kanila. Kaya po kami ay nakikiusap sa lahat po ng kawani ng gobyerno, pati po lalo-lalo na pagdating po dyan sa distribution na mismo sa tao na ibigay nyo ang tama sa tao. Huwag niyong patagalin, huwag niyong pahirapan, huwag niyong bawasan. Dahil pag ginawa niyo po yan, napangako po namin sa inyo, pauhuli po namin kayo, kakasuhan namin kayo. Para sa Eagle News, Madeline Villar Muratilio, we live in interesting times. Inatasan na Malacanang ang Office of Civil Defense o OCD na mga siwa sa lahat ng donasyong natatanggap ng gobyerno para tugunan ang banta ng COVID-19 sa inilabas na Administrative Order No. 27 na pirmado ni Pangulong Duterte. Layo nitong maiwasan ang kalituhan sa management ng mga donasyon kabilang na ang medical supplies at produkto gaya ng personal protective equipment o PPEs. Sa ilalim ng Administrative Order, ang OCD ang tatanggap ng mga nagmumula sa ibang bansa, private entities, non-government organizations at mga individual. Ang mga donasyong direktang iniaabot naman sa mga departamento, ahensya, SUCs, GOCCs, government hospitals at iba pang pasilidad ng gobyerno ay hindi na kailangang ipadaan pa sa OCD pero kailangan pa rin itong i-report. Trabaho naman ng OCD na bumuo ng inventaryo ng lahat ng mga donasyon at makipag-ugnayan sa DOH, DSWD, DOLE, IATF para matukoy kung sino ang bibigyang prioridad na mahatiran ng mga donasyon. Inatasan naman ang Department of National Defense na magbigay ng logistical support sa OCD para sa consolidation ng mga donasyon hanggang sa pamamahagi ng mga ito. Mandato naman ng Chief Implementer na si OPAP Secretary Carlito Galvez na tutukan at tiyaking maayos na naipoproseso ang mga donasyon. Inatasan din ng Malacanang ang Food and Drug Administration na pabilisin ang proseso ng accreditation o clearance ng mga donasyon ng mga gamot. Ang ibang mga ahensya at departamento ng gobyerno ay inuutusan namang tumulong sa mabilis na pagproseso ng mga donasyon. Nagnegatibo sa COVID-19 si Philippine National Police Chief Police General Archie Francisco Gamboa. Kinumpirma ito ni PNP spokesman Brigadier General Bernard Banac at ayon kay Banac, negatibo sa COVID-19 si PNP Chief Gamboa at tuloy sa ginawang trabaho sa gitna ng Enhanced Community Quarantine. Marusog anya ang PNP Chief ngunit mahigpit ding sinusunod ang biosafety measures maging ang striktong social distancing. Dagdag pa ni Banac, kamakailan ay walang naging pakikipagpulong si Gamboa kay DILG Secretary Eduardo Año na nagpositibo sa COVID-19.
Martes ng gabi nang i-anunsyo ni Anyo na positibo siya sa COVID-19. Samantala, negatibo rin sa COVID-19 si San Juan City Mayor Francis Zamora. Kinumpirma ito ng opisyal sa pamamagitan ng kanyang official Facebook page. Pero ayon sa alkalde, itutuloy pa rin niya ang kanyang self-quarantine. Matatandaang nag-self-quarantine si Zamora matapos na magpositibo sa COVID-19 ang isa nitong staff. Sa kasalukuyan, mayroon 79 na kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa San Juan City. Naka-self-quarantine na ang hepe ng Philippine Army at Philippine Air Force matapos na makasalamuha ang mga opisyal na nagpositibo sa COVID-19. Sinabi ni Army spokesman Colonel Ramon Agila, si Army Chief Lieutenant General Gilbert Gapay ay nagkaroon ng kontak kay AP Chief General Pilimon Santos Jr. at Defense Secretary Delfin Lorenzana nitong mga nagdaang araw. Si Santos ay nagpositibo sa COVID-19 habang nag-negatibo naman si Lorenzana. Sabi ni Agila, maayos naman ang pakiramdam ni Gapay pero pinili nitong mag-self-quarantine at matatapos siya sa Abril 10. Di naman anya sumailalim sa COVID-19 testing si Gapay. Samantala, sa magkahiwalay na pahayag, sinabi naman ni Philippine Air Force spokesman Major Aristides Galang na naka-self-quarantine si Air Force Chief Lieutenant General Allen Paredes matapos na ma-expose kay Santos at sa isang senior military official na nagpositibo sa COVID-19. Pero tiniyak naman ito na maayos ang kalusugan ni Paredes at patuloy na nagagampanan ang kanyang tungkulin. Unti-unti na raw nakaka-recover si dating Senador Bongbong Marcos mula sa COVID-19. Sagot ito ni Marcos sa tweet ni Foreign Affairs Secretary Isidoro Locsin Jr. Nitong Martes ng isa publiko ng kampo ng dating senador na siya ay nagpositibo sa COVID-19 matapos na matanggap ang kumpirmasyon mula sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM noong March 28, 2020. Ipinag-utos ni Armed Forces Chief General Pilimon Santos Jr. ang mandatory na pagsusuot ng face mask sa loob ng Camp Aguinaldo. Kasunod ito ng patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Sinabi ni AFP spokesman Brigadier General Edgar Arevalo. Inatasan ni Santos ang lahat ng military at civilian personnel na magsuot ng mask sa lahat ng oras nasa loob o labas man ng tanggapan. Sa pamamagitan anya nito ay mapipigilan at makokontrol ang pagkalat ng nakamamatay na sakit sa AFP General Headquarters. Dagdag pa ni Arevalo ang mga tauhan nito na dumaraan sa mga vehicle at pedestrian entrance sa Gate 1 na walang suot ng face mask ay di papasukin simula bukas, Abril 2. Si Santos ay nagpositibo sa COVID-19 at kasalukuyan naka-self-quarantine hanggang Abril 10. Sa paglaganap ng COVID-19, dapat isaalang-alang ang disinfection sa iba't lugar. Ito ay para hindi na kumalat pa ang coronavirus. At alam ba ninyo kung ano ang mga sangkap na ginagamit sa paggawa ng disinfectant? Ito ang ibabahagi sa atin ni vlogger stringer Raymar Gutierrez at narito ang kanyang report. O mga Kanet 25, welcome sa #Pandemic. Alam ninyo, ang pagwawalis ay hindi sapat para malinis natin ang ating kapaligiran. Lalo na ngayon na merong kumakalat na coronavirus. At ngayong araw na ito, titingnan natin kung paano mag-disinfect at kung paano gumawa ng pang-disinfect. Bago ang lahat, nagtanong-tanong muna ako sa ating mga kababayan kung alam ba nila ang kahalagahan ng disinfection. Para sa mga sa mga dumadaan na galing labas. Pag di-disinfect talaga, kailangan to para tayo makaiwas sa COVID virus. Kasi talagang itong ating barangay,
ay hindi pa napapasukan. Sana nga hindi pa nga mapasukan to. Kasi yun ang nagpo-protection sa atin sa mga virus. Pero upang yung mga body natin ay hindi siya kapitan ng virus, para noon ay maging makaiwas tayo sa mga dumarating na yung lalo na yung mga sakit ngayon na kumakapit dito sa atin sa Pilipinas, na talaga namang naging ito ay naging mapaminsala sa ating bansa. Maraming klase ng pagdidisinfect para makaiwas tayo sa mga virus. Isa na dyan ay ang paggamit ng fertilizer sprayer na may disinfection solution, kagaya nito. Meron din namang disinfection team na nagpupunta sa iba't ibang lugar para mag-disinfect ng mga subdivision, kagaya nito oh. At sumama din ako sa Quezon City Fire Brigade na naka-full battle gear pa ha. Magdi-disinfect lang ng mga national roads. Pero meron din akong napuntahan na bago ka pumasok ay i-disinfect ka muna nila. Una muna ay tatapak ka sa foot bath. Tapos, papasok ka sa disinfection area at bubugahan ka ng alcohol-based disinfection solution. Pero, paano nga ba gumawa ng disinfection solution? Kailangan lang natin ng bleach, tubig, at plastic bottle. May mensahe din ang ating mga bombero para sa ating lahat. Bombahin nila rin ang kanilang mga bahay, tapos maglagay sila ng disinfect na basang-basaan sa mga pinto para ipupunas nila yung kanilang mga sapatos para pumasok ng bahay. O ano guys, natuto ba kayo sa another educational na pandemic episode natin? Alam ko ngayon natuto na kayo kung paano gumawa ng sarili niyong pang-disinfect. Kaya huwag po natin kalimutan. Basta lalabas tayo ng bahay o meron tayong pupuntahan, dapat tayo mag-disinfect ng ating kapaligiran at ng ating katawan. Again, mula sa Quezon City, para sa Eagle News, Raymar Gutierrez, we live in interesting times. Abangan, conversion ng 3 health facilities matatapos sa loob ng 10 araw ayon sa kay DPWH Secretary Mark Villar. Yan rin pa pang mainit na balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful.
The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Namahagi ng sako-sakong bigas sa mga residente ang ilang negosyante sa Rodriguez Rizal bilang tugon umano sa mayaman challenge ng negosyanteng si Francis Leo Marcos. Tuloy-tuloy naman ang pamamahagi sa mga residente ng ikalawang bugso ng food packs mula sa lokal na pamahalaan ng Rodriguez. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Nagsabit ng karatula ang ilang residente ng Phase 1B Extension sa Suburban Rodriguez Rizal na humihingi ng saklolo kay Pangulong Duterte. Mula daw kasi nang simulang ipatupad ang lockdown, hindi pa sila nahatira ng tulong ng lokal na pamahalaan. Kasi po, wala naman pumapansin sa amin. Magpupunta yung kasama namin sa barangay. Hindi naman tinutulakan kami kung saan kami nasasakupan. Oh. Ngayon, naglagay kami ngayong tanghali ng banner para kami mapansin dito. Kasi wala talaga tumutulong sa amin. Agad namang tinugunan ng lokal na pamahalaan ng Rodriguez ang kanilang panawagan sa tulong ng Barangay San Jose na nakakasakop sa kanila. Nagbahay-bahay ang mga tanod para masiguro na mabibigyan ng food packs ang bawat pamilya na nakatira sa lugar na ang karamihan ay nabubuhay sa pangangalakal ng basura. Sa amin, kinain na namin isang piraso, isang sardinas, kape. Isang pirasong kape? Napakalaking bagay po talaga. Sa bigay dito sir, salamat kami sir para magkasuporta sa panahon sa lockdown. Kasi tulad sa ngayon, yung lockdown yung buhay namin. Kaya magpasalamat lang kami sir sa tulong na binibigay na. Samantala, aabot sa 200 sako ng bigas ang ipinamahagi ng junk shop owner sa Rodriguez Rizal sa kanyang mga kababayan. Ayon sa may-ari ng junk shop na tumanggi ng humarap sa kamera, ito ay tugon niya sa mayaman challenge ng negosyanteng si Francis Leo Marcos. Aniya, bagaman hindi sila kasing yaman ng iba, mas minabuti niya na kumasa sa hamon upang makatulong sa kapwa. Gumagawa ngayon ng ingay sa social media ang ginagawang pagtulong ni Francis Leo Marcos sa mahihirap, kung saan hinahamon niya ang iba pang mayayaman na tularan ng kanyang ginagawa. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Tiniyak ng Department of Agriculture o DA sa publiko na sapat ang supply ng bigas sa bansa. Ayon sa DA, hinihintay na ng mga pribadong importer ang pagdating ng nasa 1.3 million metriko tonelada ng bigas. Sinabi ni Agriculture Secretary William Dar, ang paparating na shipment ay bukod pa sa 500,000 metriko tonelada ng bigas na dumating na. Dahil dito, nasa 1.8 million metriko tonelada ang kabuang imports. So, mayroon tayong expected arrival nga, yung sinabi ko kanina, 1.3 million metric tons. At ito yung binabantayan natin na with Vietnam, Thailand, and Myanmar na irespeto mo nila, i-observe nila yung kontrata na, yung na-issue na ng import clearances para pag dumating itong 1.8 million metric tons dito sa Pilipinas, ay more or less mayroon tayo pampuno during the lean months. Dagdag pa ng kalihim, inirekomenda na rin ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang pag-aangkat ng karagdagang 300,000 metriko tonelada ng bigas sa pamamagitan ng government-to-government scheme. Hindi po tayo kukulangin, hindi tayo kakapusin. Ang National Rice Inventory natin as of March 2020 ay nasa good for 75 days.
At pag ito next 3 months, by the end of June 2020, mayroon tayong rice inventory, national rice inventory na 67 days. So, sapat na sapat po. Ipinagutos ni DPWH Secretary Mark Villar na tapusin sa loob ng 10 araw ang conversion ng 3 establishmento bilang temporary health facilities. Kabilang sa mga nasabing establishmento ay ang Philippine International Convention Center, World Trade Center at Rizal Memorial Coliseum. Ayon kay Villar, ang nasabing hakbang ay sa pag-asang makontrol ang
Ang COVID-19 ay isang nakahahawang sakit na sanhi ng bagong coronavirus na ngayon palang nakita sa mga tao. Ito ay pangunahing naikakalat ng tao sa pamamagitan ng mga droplet mula sa taong may sakit kapag siya'y magsasalita, uubo o babahing. Ang mga droplet na ito ay maaaring pumunta sa mga bibig o ilong ng mga taong malapit sa kanya. Masyadong mabigat ang mga droplet na ito upang maglakbay ng malayo sa hangin. Umaabot ng hanggang 1 metro ang pagtalsik nito at kaagad na mananatili sa ibabaw ng mga bagay. Ito ang dahilan kaya ang pagkahawa ng tao sa tao ay kadalas ay nangyayari sa pagitan ng mga close contact. Ang Sorsogon State College o SSC ang unang provincial quarantine center sa Bicol. Tugon ito sa dumaraming bilang ng mga taong inoobserbahan dahil sa COVID-19. Si Jennifer Cruz sa detalye. Tinatag ang unang provincial quarantine center sa Bicol Region sa Sorsogon State College o SSC. Ito ay bilang pagresponde sa tumataas na bilang ng persons under observation o PUMs at person under investigation o PUIs, habang ang pandemic ng COVID-19 ay patuloy na lumalaganap sa bansa. Ipinahayag ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o IATF noong March 24, 2020 na lahat ng local government units o LGUs na nagpaplanong gamitin ng pasilidad ng state universities and colleges o SUCs ay kailangang pumasok sa Memorandum of Agreement sa Commission on Higher Education o CHED at SUCs. Binuo ang quarantine center sa SSC sa pamamagitan ng teleconference meeting sa pagitan ni CHED Chairman J. Prospero de Vera III at SSC Chairman of the Board Commissioner Aldrin Darilag, Sorsogon Governor Francis Chis Escudero, SSC President Helen Lara at CHED Regional Director Freddy Bernal sa ilalim ng technical guidance ng CHED Public Health Experts Group na pinangunahan ni Dean June Belisario. Masaya ang pamunuan ng SSC na maipagamit ang kanilang pasilidad para maging quarantine area at maging kasangkapan para labanan ng COVID-19 hanggang sa masugpo ito. Ayon kay De Vera, ang pagkakabuo ng provincial quarantine sa SSC sa pamamagitan ng kolaborasyon ng CHED, LGU, SSC ay isang blueprint na maaaring gamitin ng ibang LGUs bilang paghahanda sa patuloy na lumalaganap na pandemic na COVID-19. Anya, magtatagumpay tayo kung makikipagtulungan ng national government agency sa LGUs gaya ng ipinag-uutos ng Pangulo na walang kasamang red tape at may spirit ng partnership. Para sa Eagle News, ito si Jennifer Cruz. We live in interesting times. Magiging huling takbuhan umano ang mga paaralan sa bansa para maging isolation centers o quarantine area ng local government units para sa mga pasyenteng may COVID-19. Sinabi ni Education Secretary Leonor Briones, kailangan munang matiyak ng mga local government unit na may angkop silang mga pasilidad para gamitin sa nangyayaring health crisis. Kung wala namang makitang pasilidad, ay saka lamang gagamitin ang mga paaralan. Sagot ito ng Department of Education o DepEd sa dumaraming request ng mga LGU upang gamitin ang mga paaralan bilang dako ng isolation. Inirekomenda ng Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases ang pagbabago sa klasifikasyon ng mga COVID case sa bansa.
Kung ano-ano ito ay siyang ididetalya sa atin ni Madeline Villar Moratillo. Para sa mas madaling pag-handle ng mga pinaghihinalaan at mga positibo sa coronavirus disease 2019, inirekomenda ng Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases ang pagbabago sa klasifikasyon ng mga COVID case sa bansa. Batay sa COVID guidelines na inilabas ng PSMID, kung ang isang kaso ay hindi maikokonsidera bilang PUM o Patient Under Monitoring o PUI o Patient Under Investigation, ito'y ilalagay sa klasifikasyon bilang non-COVID case. Kung ang isang pasyente naman ay ikinokonsidera bilang PUM, ito ay ilalagay bilang possible case. Kung ito naman ay PUI at hindi pa naisa sa ilalim sa COVID test, siya ay ituturing bilang suspect. Ang isang suspect case, maaring walang travel history o exposure sa taong positibo sa virus pero nagkararanas ng ubo, lagnat o kakapusan ng paghinga o iba pang respiratory symptom at nasa 60 anyos pataas ang edad, may high-risk pregnancy o isang health worker. Kung ang pasyente naman ay PUI at walang available na test kit, siya ay tuturing bilang probable. Ang probable case naman ay inconclusive ang resulta ng COVID test o naisailalim nga sa COVID test pero hindi naman sa national o subnational reference laboratory o accredited laboratory ng Department of Health at kung hindi siya maisailalim sa pagsusuri dahil sa iba't ibang kadahilanan. At kung positibo naman sa virus, siya ay nasa klasifikasyon ng confirmed. Batay rin sa nasabing guidelines, tinukoy ang definisyon ng contact bilang individual na nagkaroon ng face-to-face, direct physical contact o nag-alaga sa isang tao na pinaghihinalaan o positibo sa COVID-19. Una nang inihayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na isa sa nakakapagpataas ng bilang ng mga kaso ngayon ng COVID-19 ay ang mas pinaigting pa nilang contact tracing sa mga tao na posibleng nakasalumuha ng isang taong positibo sa virus. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Binuksan ang chairperson ng Film Development Council of the Philippines o FDCP ang kanilang programa para sa mga freelance entertainment workers at gayon din sa mga press na nawalan ng mga pagkakakitaan dahil sa ipinatutupad na enhanced community quarantine sa buong Luzon. Sa paunguna ni chairperson nito na si Ms. Lisa Dino, pinangalanan nila ang programang ito ng Dear Action para sa mga freelance film industry workers katulad ng mga production cameraman, crew, lightman, audiovisual man, graphic artist, utilities at iba pa. Samantalang Dear Press naman para sa mga entertainment writers and reporters na walang kinabibilangang kumpanya. Mayroong inilaan na 20 million pesos na pantawid buhay ang FDCP sa ilang mga manggagawa sa showbiz industry na naapektuhan ng lockdown. Tatanggap ng 8,000 pisong ayuda ang mga makukonsidera sa ilalim ng Dear Action Program at 5,000 piso naman sa mga nasa ilalim ng Dear Press Program na ito ng FDCP. Nagsimula na ang FDCP ng pagproseso sa aplikasyon ng kanilang Disaster Emergency Assistance and Relief o DEAR. Nasa 70% na manggagawa kasi ay mga tinatawag na freelancer na nasa kategorya na no work, no pay. Most ng audiovisual industry, yun ang sinasaklawan ng FDCP, of course, the Film Development Council of the Philippines. Basta freelance ka, wala kang direct employer at hindi ka kasama sa payroll ng isang kumpanya. Covered ka dito sa ating mga manggagawa sa industriya, kasama dito ang mga technical crew, production staff, on-camera performers. May priority lang tayo ngayon sa mga low-income earners. So, pag ang iyong talent fee ay 3,000 pesos pababa, nasa priority list ka ng FDCP. Yan yung mga lightmen, boom operator, sound recordist natin, mga production assistant, yung mga daily wage, yung mga per day natin na alam naman natin sila yung
Sinabi rin ni Dino na wag na mag-atubiling lumapit sa kanila ang mga press at entertainment workers na nangangailangan ng kanilang tulong. Abangan, posibleng pagputok ng Mount Fuji sa Japan ibinabala. At ang quality time ng mga magpapamilya dahil sa umiiral na enhanced community quarantine. Ang mga balitang pumapagaspas sa pagbabalik ng Mata ng Agila. We are living during the most extraordinary time in human history. All transport will go fully electric. Es wird eine völlig neue Mobilität geben, meine Damen und Herren. Rev, the new auto show on DW. Getting you into gear on cutting-edge developments. Wasserstofferzeugung braucht Energie. We focus on green technology. Das Auto ist im Betrieb absolut emissionsfrei. And also feature head-to-heads. And the latest launches. Das Fahrgefühl war gut, er lässt sich sehr gut fahren, er liegt sehr gut auf der Straße. And mobility stories from around the world. Mercedes depuis 2005. Alamin naman natin ang update sa lalawigan ng Cebu dahil sa ipinapatupad na enhanced community quarantine doon. Mula sa DYFX Radyo Agila, Cebu, may report si Eagle News correspondent Joey Morales. Malaya na ngayon makapapasok at makalalabas sa mga food workers at mga church officials sa Cebu City at sa buong lalawigan ng Cebu kahit na mahigpit ang pagpapatupad ng enhanced community quarantine sa buong lalawigan. Sa bagong executive order na ipinalabas ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, exempted na ang mga grocery personnel, drugstores, restaurants, funeral services employees, immediate family of the deceased, officiating religious personnel tulad ng mga ministro ng iglesia at ang mga katulad nito sa pagbabawal na makapasok at makalabas ng Cebu City dahil sa enhanced community quarantine. Samantala, pinapayagan namang makalabas ang ilang mga mamamayan sa Cebu City para mamili ng kanilang mga pangangailangan. Isa lamang sa bawat isang pamilya at kinakailangan pa rin ng ECQ pass. Sa mga palengke, minomonitor na rin ng mga otoridad ang pagpasok at paglabas ng mga mamamayan at dumadaan sa thermal scanner para malaman ang kanilang mga temperatura. Sa mga supermarkets, mahigpit na ipinatutupad ang no mask, no entry at ang social distancing. Kinuha naman namin ng ilang mga reaksyon ng mga kabataang Cebuano kaugnay sa ipinatutupad ng lokal na pamahalaan na enhanced community quarantine. Sinabi ng ilang mga kabataan na kailangan nilang maging busy kahit na nagpapatupad ng quarantine sa lalawigan sa pamamagitan ng pakikisangkot sa mga social at mental activities tulad ng nauuso ngayon sa social media na TikTok, pagtulong sa mga gawaing bahay, pagbabasa ng mga pocketbooks, pagtuklas ng mga bagong kaalaman o talents,
tulad ng paggugupit ng buhok, zumba at exercise. Meron pa kaming inabot na nanonood ng pelikulang Guerrero ng EBC Films. Yan ang mga kaganapan dito sa lalawigan ng Cebu. Ako si Joey Morales para sa Eagle News. And we live in interesting times. Magkakaloob ang Social Security System ng 20,000 pesos na calamity loan para matulungan ang mga miyembro nito sa gitna ng enhanced community quarantine dahil sa COVID-19. Ayon kay SSS Concurrent Head for Public Affairs and Special Division Fernan Nicolas, ang nasabing benepisyo ay nakatakdang ilunsad sa susunod na 2 linggo at maaaring ma-access ng mga miyembro ng SSS sa pamamagitan ng paghahain ng aplikasyon online. Ang mga miyembro anya ng SSS na may existing salary loan ay maaaring mag-avail ng calamity loan basta't hindi delinquent borrower ang mga ito. Tinayak din ni Nicolas sa mga miyembro ng SSS na maaaring mag-apply ng salary loan sa gitna ng ECQ sa pamamagitan ng pag-log-in sa website na sss.gov.ph. Para naman sa mga pensyonado ng SSS na tumatanggap ng kanilang pensyon sa pamamagitan ng kanilang savings accounts, sinabi ni Nicolas na ang pensyon para ngayong buwan ng Abril ay naideposito na. Ang mga miyembro naman ng SSS na nawalan ng trabaho dahil sa ECQ ay maaaring mag-avail ng one-time payout under Unemployment Benefit Program ng SSS. Sa nasabing program ay makakatanggap ang miyembro ng SSS ng hanggang 20,000 pesos depende sa salary rate. Ang mga miyembro ng SSS na maaaring ma-avail ng nasabing programa ay ang nakapagbabayad ng SSS contribution para sa 36 na buwan. Samantala, nagpatupad din ng SSS ng moratorium sa contribution payments. Dalawang weather system ang nakakaapekto sa bansa. Ayon sa Pag-asa, easterlies ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng bansa habang northeasterly surface wind flow naman sa dulong bahagi ng northern Luzon. Bukas asahan sa Batanes at Babuyan Islands ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may ilang mahihinang pagulan. Habang ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may ilang mga pagulan dahil sa localized thunderstorms. Nagbabala ang isang Japanese government panel sa posibleng pagputok ng Mount Fuji. Ngayon pa lang, umano ay dapat na maglatag na ang Japan ng mga paraan at emergency response dahil kung sakaling magkaroon ng major eruption ang Mount Fuji ay mapaparalisa ang buong Tokyo. Sa kapal ng abo na kayang ibugan ito ay maihinto ang alinmang transportation network sa Tokyo. Isang Japan sa world's most seismically active nations kung saan madalas ang lindol at volcanic eruptions. Muling pumutok ang Mount Fuji, 300 taon na ang nakakalipas, ngunit patuloy pa rin itong nagiging aktibo na nagpo-produce ng daan-daang tremors kada buwan. Sa iba pa rin nating news abroad, nanawagan ang Amerika kay Venezuela Opposition Leader Juan Guaido na talikuran muna ang pag-aangkin sa panunungkulan sa ngayon. Ito ay bilang calibration sa kanilang estratehiya para mapatalsik si Venezuela President Nicolas Maduro sa kanyang pwesto. Sinabi ni U.S. Secretary of State Mike Pompeo, kailangang isulong ang transitional government. Magiging daan ito upang isagawa ang eleksyon doon sa loob ng 6 na buwan hanggang 1 taon. Samantala, nilinaw ni Pompeo na hindi nagbabago ang suporta ng US kay Guaido at nanawagan ito kay Maduro na tahimik na umalis sa pwesto. Nakalikom ng mahigit sa kalating milyong piso si Maine Mendoza
sa fundraising drive nito para sa mga daily wage earner na naapektuhan ng lockdown sa bansa. Mayroong mahigit sa kalahating milyon ang kabuang nalikom ng TV host actress na nagsimula noong nakarang linggo. Kabilang sa mga tutulungan ng aktres ay mga tricycle, jeep at bus drivers, gayon din ang mga street vendor, construction workers, janitor, service crews at marami pang iba. Labis naman ang pasasalamat ng aktres sa mga kaibigan nito sa showbiz na tumulong sa nasabing proyekto. Quality family bonding, ito ang hatid ng umiiral na home quarantine sa ilan nating mga kababayan. Ibabahagi ito sa atin ni Maylene Mariano Rivera. Maraming makabuluhang bagay ang magagawa mo ngayong naka-enhanced community quarantine ang buong Luzon para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Gaya na lang ng pamilya Rocco Castro. Dahil sa mainit na panahon, sa halip na mag-beach, gumamit ng inflatable pool. Nagluto, nag-bake para mabusog ang buong family. Siyempre, ang baby itinapat sa nakakaaliw na palabas sa TV. At ang mga ate at mga kuya nag-mind games. Na-appreciate din ngayon ng bawat miyembro ng pamilya ang mag-usap. Pati na ang nakakaaliw na palabas para maalis ang pagkabugnot. Tunay nga namang may bentaha rin ang ipinatutupad ng home quarantine at ito ay ang quality time ng bawat pamilya. Para sa Eagle News, Maylene Mariano Rivera, and we live in interesting times. Asuman niyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website, eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi and we live in interesting times. This program was brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee. FDA approved. Masarap, mabango, at healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093. Dahil sa COVID-19 na itala sa kontra COVID-19